Ibig sabihin, ito po ay nagre-represent lamang ng 3.81% ng dapat ninyong bayaran. So sino pong nalulugi dito? Hindi po ba ang ating pamahalaan? Sa halip na magbayad kayo ng 2.5 billion, ang binayaran nyo lang 152 million. Ngayon po, nandito tayo, kinukonsidera natin ang proposition kung kayo bibigyan pa o hindi na bibigyan ng prangkisa. Napakarami po ng sama ng loob na dinudulot ninyo sa amin. Bakit naman po ninyo kung gagawin po na naman nating halimbawa ito, parang mumu na lang ang naibigay sa gobyerno Yung mumu po, ito yung sumusobra sa pinggan natin na natatapon sa babae. Alam po ninyo kung sino lang nakikinabang doon sa mumu. Yung mga dagandingding na lamang po. Ganito po ang nangyayari, Mr. Chair. Kaya mula pa sa umpisa, relate to other rules that relate to payment of taxes. And one of them is a remedy that is given to a taxpayer to actually, if there are protests or disputes, there is a remedy to resolve it. Mr. Chair, naiintindihan po natin yun. Kaya ko lang na pininindiganan na wala namang compromise agreement yan sapagkat wag yun ang dapat na default na ginagamit ninyo. Dito lamang sa nakita naming mga binigay na reports ninyo ay 5 tax cases ang nakapending sa Court of Tax Appeals at itong 5 ito ay kinompromise agreement ninyo. Napakalaki po kasi ng diferensya kapag nagbayad kayo through compromise agreement kesa sa talagang bayaran nyo na lang ng kusa kung tama naman ang assessment sa inyo ng BIR. Isang example po ito. Ito pong kinompromise ninyo na kaso sa BIR ay nanggaling po doon sa formal letter of demand July 31, 2014. Ang sinisingil po sa inyo ng BIR ng napakaraming uri ng taxes, kung susumahin po natin, umabot po yun ng 2.5 billion pesos. Tama po ba yun? Your Honor, I have to actually reconcile the numbers. Nandito po yung record, sarili po. Apo, yung binabanggit nyo lang po, I would have to reconcile. You're referring Yun nga po, yung all formal letter of demand dated July 31, 2014, sari-sari pong mga taxes yun. Pagka yun sinuma ninyo, aabot po yun ng 2.5 billion pesos. Ikinompromise po ninyo sa pamamagitan ng BIR, ang binayaran lamang po ninyo, 152 million, 0.4. Ibig sabihin, ito po ay nagre-represent lamang ng 3.81% ng dapat ninyong bayaran. So sino pong nalulugi dito? Hindi po ba ang ating pamahalaan? Sa halip na magbayad kayo ng 2.5 billion, ang binayaran nyo lang 152 million. Ngayon po, nandito tayo, kinukonsidera natin ang proposition kung kayo bibigyan pa o hindi na bibigyan ng prangkisa. Napakarami po ng sama ng loob na dinudulot ninyo sa amin. Bakit naman po 3.81% na lang ng dapat ninyong bayaran? Nagtataka naman ako sa BIR kung bakit niya pinayagan ito. Siguro ito po maaari nating tingnan uli, Mr. Chair. Ito po ang lumilitaw. Hindi ko po alam kung sa ibang doon sa mga natitira pong 4 pang nakapending na kinompromise ninyo, ilan po yung aggregate amount na sinisingil ng BIR at nung ikompromiso po ninyo, magkano po yung ibinayad ninyo? Your Honor, you're referring to the initial assessment which were then subjected to a series of discussion with the BIR in order to ensure that the initial assessment po is acceptable or valid. And it's a process po that every taxpayer go through when there is an initial assessment. And finally po, there is going to be a final decision from the BIR, and that is their final assessment. And if still under protest po, the taxpayer will be allowed to, as a remedy under the law, to either do a compromise settlement or to bring it up to the Court of Tax Appeals.
If you may lang po, I want our tax counsel to be recognized, Attorney Carag. Mr. Chair. I'm recognized, Mr. Chair. Opo, recognize po kayo, attorney. Your Honor, may basehan po yung compromise between Abs-Cbn and the Commissioner of Internal Revenue, Your Honor. Ang naiwan ko pong tanong, Mr. Chair, dito po dun sa mga nakabinbin pang apat na nakita ko sa report ng ating secretariat, 5 po kasi lahat yun eh. Ito po ba ay na-approve na yung compromise agreement sa pagitan ninyo ng BIR, yung natitirang 5? Maliban po itong binanggit ko na 2.5 billion pesos ang sinisingil sa inyo, pero ang binayaran nyo lang 152 million, representing 3.8%. Doon po sa mga natitira pang apat na i-compromise na naman ninyo sa BIR, ilan po yung aggregate value nung i-compromise ninyo at ilan naman ang babayaran ninyo para makita natin kung ilang porsyento na naman ang babayaran ninyong buwis sa ating pamahalaan. Your Honor, the amount is... Sorry po, sandali lang po. The amount is 553 million, Your Honor. Doon sa natitirang apat po, Those assessment has already been settled in 2018, end of 2018. So, ang binayaran po ninyo- we no longer have a pending yung case from binayaran those po that you ninyong mentioned. 553 million, ito po yung compromise amount. Hindi po. Yan po yung tinatawag nilang final decision on disputed assessment. Ilan po yung assessment dati ng BIR bago kayo nagbayad ng 553 million? Yung total assessment po nung apat na kaso na binabanggit ko na ito po ay nakatala sa mga records ng aming secretariat. Maaari ko po bang makuha yung mga pangalan? Or... Comsec, baka nasa sayo yung 5 tax cases. Kaya ko po tinatanong sa inyo ito sapagkat kagaya nitong isang ito na kinompromise po ninyo ng 152 million. Samantalang ang sinisingil po sa inyo ng gobyerno ay 2.5 billion pesos. Alam po ninyo kung gagawin po na naman nating halimbawa ito, parang mumu na lang ang naibigay sa gobyerno eh. Yung mumu po, ito yung sumusobra sa pinggan natin na natatapon sa babae. Alam po ninyo kung sino lang nakikinabang doon sa mumu. Yung mga dagandingding na lamang po. Ganito po ang nangyayari, Mr. Chair. Kaya mula pa sa umpisa, bilang tao, ako po, napakasakit na makita yung ganito eh. Iko-compromise ninyo, sana man lang kung kompromiso, medyo may laban naman ng gobyerno. Dito po ba sa 3.8% na binayad ninyo, sa tingin po ninyo, makatwiran po ito? Opo. Nasa sa inyo po yun. Mr. Chair, may I be recognized? Congressman Marcoleta, paki-recognize po Sino po, Mr. Chair? si Attorney Carag. Sige po. Your Honor, sa Section 204 of the Tax Code, which authorizes the Commissioner to compromise the settlement of taxes, the law sets the minimum amount that should be paid by the taxpayer, Your Honor, under that compromise settlement, which is, if the Alam ground po. is doubtful validity of the assessment, it's 40% of the basic tax. And if the ground is the financial incapacity of the taxpayer, it's at least 10% of the basic tax, Your Honor. So the law already provided the proper safeguards to protect the interests of the government, Your Honor.
and the authority to accept the compromise has been vested by law to the Commissioner, Your Honor. So even if the taxpayer is willing to offer to compromise the settlement of taxes, it's up to the Commissioner whether to accept the compromise or not, Your Honor. So in this case, Your Honor, the Commissioner would not have accepted the compromise if there is no valid ground for the acceptance of the compromise, Your Honor. Alam po natin yun sapagkat nasa tax code yun Kayo na pong nagsabi na at least 40%. Ang binayaran po ninyo 3.81%. Ang tinatanong ko po sa inyo, ito po ba'y makatwiran? No, Your Honor, because we have to exclude the penalties, Your Honor. The basis of the compromised amount is just the basic amount which exclude the penalties. So, ang palagi pong modality na ginagawa niya sa tuwing kayo magbabayad ng taxes, puro compromise agreement, ganun po ba? No, Puro Your kayo Honor, nagpuprotest. Samantalang pinabasa ko sa inyo ang inyong prangkisa, dito nakasalig lahat. Ang katwiran, kung ang prangkisa ninyo ay kinakailangan pang ibigay sa inyo o hindi, kayo na, binasa ninyo ang prangkisa. Babayarin nyo lahat ng kaukulang buwis. Hindi natin pinag-uusapan na kinakailangan paiyakin ninyo yung gobyerno, kinakailangan kayong mag-usap doon, kakalad ka rin ng BIR. Hindi ko malaman kung ano po ang ginamit ng BIR ng panahon na yon, nasukatan, kung bakit umabot lang kayo sa 3.81%. Marami po kasi kayong abogado, marami kayong accountant. Kayo ang pinakamalaking broadcast industry sa ating bansa. So, hindi ko alam kung anong pressure ang binigay ninyo sa ating BIR Commissioner ng panahon na yun Ang pattern po kasi, Mr. Chair, palagi na lang ganito. Bago ako magbayad, dadaan ka muna sa butas ng karayom. Ito po yung problema. Mr. Chair, wala na po itatanong sa BIR. Gusto ko pong matanong ngayon yung pong ating representative sa Philippine Economic Zone Authority.